Ayan, mga boss. Pupunta kami doon sa tabing ilog. Nag-upa kami ng cottage. Ayan o. Kita nyo naman mga boss. Ang lugar. Ito ang adventure ng Bicolano Boy. Ang paglalakbay. Ayan o. Wala pa si Putin. Ayan o. Yun si Berting. Berting Labra. Nagdala pa ako ng kuwan. Ano na naman? Nagdala na ako ng... Ayun. Ayan na, si Fernando po. Malapit na tayo kay Fernando po. Dito lapit. Ayan. Kita nyo naman. Yun. Ayan mga boss. Dito ako, malapit ako, lalapitan ko si Simaron. Ayan. Hindi kaya maninipa to. Ayan. Kaibigan, saan ka man, kailan man, magkaibigan pa rin tayo. Ayan, kaibigan. Ayaw palapit sa akin. Ayan. Ayan, mga boss. Ayan. Yung kababayan ko, taga Legazpi. Tabako. Hindi ka namin naisahan pagkuha ng buko ah. Wala na kayo nung dumating kami. Yan. Yan. Oo. Ano? Kumusta? Kumain ka! Kaka! Halina, kumain na. Maganda pala. Maganda pa itong lugar nyo eh. Maganda Matagal ka na ba dito kuya? Matagal na. Mga ilang dekada na. At yung kung ano ang edad ng mga anak ko, Dito na. pinakamatanda, ganun din. Ilang taon na yung 40, 40 years na. Ikaw kuya, ganun din. Matagal na rin to. Hindi. Anong binigyan? Kuhan, kasama ni Dominic. Sabi ko, kung halimbawa gusto matulog, pwede. Ang magsisita ay amin ito. Nagtayo ka rin para dito ng kuhan mo. Oo. Tamang-tama, summer. Yan. Mahaba yan. Maraming upa dito. Yan. Yan, kain na kayo. Kain na kuya. Ayan, kakakain na sa bahay. Kabababa ko lang. Saan ba ang bahay niyo dito? Yan lang. Dito lang. Tara. Okay pala dito. Sinabi mo nasa ang bahay ni Bilona. Asawa ni Susan. Ay, Kuha na. Tayo. Yan. Diyan ba naakyat yung kuhan? Mga ang tawag doon? Yung mga Mga nag-adventure sa bundok. Yan. Diyan. summit. Tawagin. Yan ang summit ba? Oo. Puta, mahirap pa lang umakyat yan. Mga Maniwala ilang ay sa kabag-bagong dito ay sundalo ako nung araw. sundalo ka? Kumain lang kayo. Dito ako na destino. Ang PC? ano, Army? army. Diyan sa Katingpin. Ay lahat ng dilasyon na ano ko yan, na dilasyon ko yan. Nagiti ako. Ngayon, Pero kung pagdating na naman na ito, kagad yung plan eh. pinakamahigpit Ay, na. malamang, baka kasama rin kami pack yan. Dahil ay ang laging Ay, dito. inintay pa namin, pakulok pala yung dinaing eh. Hindi, may natatanggap ka na ngayon buwan-buwan. Buwan. Wala. Bakit hindi mo nilakad? Tara, kumain ka na. Tara. Nag-awol ka ata eh. Magpapa-English ako. Ang English, ang papel ko, pagpa-English.
binastik lang gusto ko, makalatong man ako ng kapitan. Ganyan. Oh. Naingitan ako. Di kahit na sana, yung ko na lang, yung pensyon ba? Ay wala. Bakit naging sundalo ka? Ba't wala ka man lang natanggap? Ba't hindi ka lumapit sa mga sa mga matataas? Hindi ka intindi. Kung di naman kaya ang aking sponsor. Walito sa Hindi, ang daming mga politiko ngayon na na gustong kaya nga sabi ko, mahirap ang tao. magpalawak ng kanilang mga mga botante. Oo, lumapit Kaya lang. sabi ko, hindi naman kaya ang salasal. Makarating ako ng kahit tinanong. Sayang yun. Sayang yung pensyon mo. Ilang taon ka na ngayon? Ano ako, Oh, ang laki na na makukuha mo na yan. nariyan ang saka. Hanapin mo. Ayan. Ano mga boss, narinig nyo yung yung in-interview ko. Dating sundalo. Walang natatanggap na yun. Sana, may gusto kong iparating sa sa mga kinaukulan. Kaya sabi ko, Malay mo, sa pag-interview ko sa'yo, malaman nila na ikaw, matanda na, wala ka malang natatanggap. wala talaga. Pambihi. Hindi, kung lalakarin mo yun, mayroon ka makukuha na yan. Sayang yun. Yung disayos ko nga hindi ko nakukuha. Hindi mo naman ata nilalakad. Lalakad yan, bata. Ay, siyempre sa krami pupuntahan pa Malapit lang naman. Oo, malapit Ayan, si Maron, sakyan mo yan, saglit lang yan. ay ang ganyan. Walang budget ka. Ay, dito, kita ka dito, pagkatapos malakad mo na yan. Kaya nga sabi ko, Hindi ka na hingi ng tulong dyan sa sa munisipyo. Tag mo kay Kwan. Capital po. Kay Kabunot. Kaya nga ini-interview ko siya para malaman ng mga nakakataas. Alam mo naman ako, pag nilive ko yan, sigurado. isipin mo na lang. Marami rin nanonood ako, marami na rin akong fans. Ang Bicolano Boy, ang paglalakbay. Mga kasamahan ko, ganun din. Sabi sa akin, Ano ba probinsya mo? Kuya? Ay, kababayan mo pala si si Richard Gomez, yan ang mamuno dyan. Yung asawa niya. ay siyempre, asawa ni Marcos ay si Milda Ngayon, kababayan mo yun. Kalapit baryo ko lang. kita At mo. sila sa ulot. Naligo na Kami, nga si Elias, telegrapo. pinag-save na yan, naligo. Ang tulusa ay malapit sa Kalulublob lang namin yung pagdapag. Ay sigurado, may matatanggap ka na ngayon dahil nakaupo na yung anak. Kalulublob lang namin ni Kuya Elias doon. Ay, ito ang damangang... BBM ako Oo. Ay, pinuntahan Malapit ng sa BBM. mga asawa ko napunta sa Malacanang. Marami sila. Kala ko Lenny Lugaw Awang kung anong sabi ni Hindi, yung may mga papel ka pa dyan. Natunaw na, hindi bumaha yung pati baryo, bumaha. Hindi, yung serial number mo, pagka sinabi mo yan sa kampo, makukuha yan. Nakalimutan ko ang cell number ko. Yung pangalan mo na lang kasi naka-computer naman yan. Sabihin mo lang doon na dati kang sundalo, ganito, dito ka naka-assign dati. Problema namin. Yan. Pag yung mga kabataan na nag-iisip, ang buti niya nandyan. Kaya pag bumaha, Paano, kuya, malay mo, mapanood ng mga kapatid natin dyan na nasa taas. Dapat matulungan. Matutulungan ka na yan. Ang pangalan mo nga? alala sa ganyan. Derona, perfect. Berola Pikpik to? Perfect. Perfect to Derona. Berona? Oo. Kala ko Berola kasi may kasama na ko dating trabaho sa Sam Forcers ng Philippine Eagle Berola. Bisaya din yun. Sabi ko. Wala kong malapitan na. Malaki na yun. Ayan mga boss, kita nyo naman yung interview ko dating sundalo.
Sige, paalam muna tayo. Ba't hindi ka kumain? Kumain ako sa bahay. Wala naman siya. Sige. Tinagmugin kabunot. Ah. Ay, malay mo na mapanood nila yun. Eh, mamaya i-upload ko ito. Bibidyo ka, ilong mo naman nakikita. Eh, maganda. Maganda yun. Ayan, mga boss. Yan. Ay, Halimbawa magsisigang kayo, may ano diyan, may kangkong. Ayan, dito kami.